na dyan. Nagugas ako ng kamay, don't worry. Yan. So, na-mix na, di ba? So, ilagay nyo lang sa gilid. Tapos, kunin nyo yung isda nyo, ilagay nyo dyan. Tapos yung isda nyo, ilagay nyo lang asin yan. Hanggang yung karami yan. Tapos, ilagay nyo sa kamay nyo. Yun, ilagay nyo dyan. Tapos, yung sikreto sa masarap na puro, tatandaan nyo, una tuyong-tuyo yung isda. At the same time, dapat tanggalin nyo yung mga dugo-dugo. Kasi kapag hindi nyo natanggal yun, yung puro nyo magiging mabaho. Lasang etchas. Amoy etchas. Tapos, ito yung traditional na pagpupuro. Paghahaluin na yung kainin at saka yung isda. Pero sa atin, para sa na-try ko na sa tagal ng panahon, kaya nilalagyan ko na siya na agad ng luya. Yun, yan, haluin natin yan. Okay? Bawang, ihahalo ko na kasama yung pala. Okay? Tapos, itong sibuyas. Mix lang dyan. Mix lang. Yun, mamanap pa. Healthy yan. Lang mabuti, tapos ilalagay natin sa container. Diba? Kung nasa Taiwan ako, ito rin yung ano ko, sakot sa kosyo. Okay, dapat sana magandang gamitin yan sa glass na container, pero tayo gagamit tayo ng plastic na container. Okay, pang isang gamit na kasi ito. Kinamay ko na amin naman ito. Yan. Set aside natin. Tapos ang pinakasikreto dito, sabi ng nanay ko, yan. Yan. Kailangan siksikin. Okay? Tapos kapag nagtubig-tubig na siya, daily, dun mo siya tatanggalin mo na yun. Okay. Hello! May sugar, may luya, may sibuyas, may bawang, kamatis, 1 cup of water, ground pepper, yung ating binunong isda, asin, at saka ang ating sikretong sangkap. Okay? So, ayan po, after 4 days, yan ay resulta ng ating buro. Yan! Yummy! So, ilalagay ko na yung tubig sa buro natin. Alright! Sarap niya. Naku po, tagal ko na hindi nakakakain ito. Yan, sana po napapalo nyo kung paano natin siya niluto mula nung day 1. Alright. So ngayon po magpa-apoy na tayo. Okay, painitin na natin yung kawali natin, mga soy. Alright. Mag-umpisa na tayo magluto. Okay? Ang maganda rito sa pagluluto po ng buro, dagdagan nyo yung mantika. Okay? Yan po yung pinakasikreto niya kung paano siya kung bakit siya sasarap. Okay? Naglagay ako dyan ng halos kalahating bote po. Alright? And then, unahin nating lutuin yung ating luya. Okay? Ayan. Luya yung una nating gisahin dyan. Okay? Yan po. Kapag brown na yung luya natin, huwag na natin masyadong i-dry. Isunod na po natin yung ating sibuyas. Okay? Sibuyas yung susunod natin. Hindi naman masyadong dry or brown na brown. Basta yung parang maluto na siya, yung medyo malambot na yung ano natin, mga sibuyas. So pwede na po siya noon. Okay, yan. Okay, sunod na natin bawang. Alright.
Alright. Again and again. Just repeat the process, mga soy. Yan. So, halo-haloin lang natin hanggang lumambot po yung ating mga sangkap. Ayan. So, after po nyan, lagyan natin yung kamatis natin. Alright. Yun. Ito yung resulta niya kapag malambot na po yung kamatis sa pagitan po ng ating pagsusutay, paggigisa. Ayan, okay na. So, pwede na po nating isunod nyan yung ating buro. Okay, yung binuro po natin ng 4 na araw. Burong tilapia. Ayan, ibuhos na po natin dyan yan. Kapag tansyado po natin na lusaw na yung mga kamatis. Ayan. Ganyan lang po kaisip paggawa po ng buro, pero dapat talaga very careful yung paggawa dyan. Talagang dapat mag-talent. Kapag hindi, nako yung balasa niyan, masama lasa. Ayan. Then, pakulon lang po natin, palambutin natin, sangkapan na natin, nilagay na po natin yung ating paminta. Sabay-sabay na po yan. Yung paminta, tapos yung sugar. Ako po naglalagay ako ng sugar dyan. Mas malinam na po yan pag may ganyan. Pero kapag yung mga olds, hindi sila naglalagay. Okay? Kanyamanan na yan, soy. Manyamanan yan, kanyan. Balasenas na yung kulang, okay? Naglalagay din tayo ng asin. Maglalagay din tayo dyan ng tinatawag natin na sikretong sangkap. Okay, yan, sige. Sagsabay-sabay na po natin habang kumukulo yung ating niluluto. Yan. Pakuloyin na natin, pakuloyin yung ating buro. Yan. Hanggang sa lumapot po siya. Ang pinaka-sign dyan na titigilan na natin siyang haluin is yung kapag malapot na po siya. Kapag medyo dumidikit na siya sa sandok natin, yun na yun. Goods na yun. So, sa portion po na ito, medyo nag-evaporate na po siya. Okay, medyo malagkit na rin po yung buro natin. So, pwede na natin i-turn off yung kalan natin. So, sa portion po na ito, maglalaga lang ako ng unting yung sasawsaw natin dyan. Okay? Nagamit ng ano palayok. The traditional cooking ware. Okay? So, kumukulo na, nilagay ko na yung sitaw natin. Unti lang kasi ako lang kumakain. And then, after 5 minutes, malambot na po yung ating sitaw. Aahunin ko na. So, surprise! Ito na yung resulta ng ating mahiwagang buro. Ito po yung original na buro ginagawa po ng mga Kapampangan, okay? So, we are pure blood Kapampangan. Thank you and bye-bye! Please share and like and subscribe to my Soy Tea TV channel. Thank you!